Hey guys, it's Chibogchai and welcome to another vlog. So today, nag-release ang Jollibee ng bagong flavor ng kanilang pie. And of course, I had to buy it para matest natin, matry natin kung ano nga bang lasa niya. So they launched the UBE pie. So ito siya. Yan. UBE pie. Can you see it? There. So I bought this for 29 pesos, and then kapag tatlo yung binili mo, you can buy it for 83, I think. So yeah, let's get started and let's chibog! So ayun, ganun lang din siya kasing laki lang din siya nung mga peach mango pie. So try natin siya kung ano bang lasa ng ube pie. Ito siya. Paano ko ba? Papakit. Ayan. Ayan siya, guys. Ang sarap. Ang sarap. Ang init, oh. Ang init. Ang sarap. Kasing lasa niya yung galing Baguio na ube. Ganun yung lasa niya. Init. Ang sarap. Paano ko ba ito explain? Basta may lasang ube. Ayun yung ube na galing Baguio. Ganun talaga lasa niya. Masarap siya, guys, kapag mainit. Kasi ngayon bagong luto, kasi kakabili ko lang nito. I don't know lang if masarap pa siya kapag medyo lumamig na. Pero, basta once bilhin nyo, kainin nyo siya agad kasi ang sarap niya, lalo pag mainit. Pero yun, ingat lang din kasi nga, dahil sobrang init ng ube, nakakapaso siya. Pero masarap siya. Again, masarap siya. So yeah, that's it for today. And to clear everything, hindi po ito sponsored ng Jollibee. Pera ko po ang ginamit na pambili ng pagkain na to. And masarap talaga siya. So bilhin na kayo, it's just 29 pesos. See you again next time. Bye!